Good day, kids! Ang pag-uusapan natin ngayon ay counting by twos, threes, etc. Paano tayo mag-skip counting using the addition table? Mula sa number 2, magbibilang tayo ng 1, 2. Upang di natin makalimutan, isusulat na natin ang mga nagawa nating bilang. Ano ngayon ang susunod na number pagkatapos ng 4? Mula 4, magbibilang ulit tayo ng 2. Sa 2. Ano ang sumunod na number? Ituloy lang ang bilang hanggang makuha natin ang gusto nating bilang. Paano naman ang counting by threes? Kung ang counting by twos ay nagsisimula sa 2, ang counting by threes naman ay nagsisimula sa 3. Magbibilang na tayo ng 3. 1, 2, 3. Isusulat na natin ngayon. 3, 6. Ano kaya ang susunod na number? Tara, magbilang ulit tayo ng 3. Mula 6, magbibilang tayo ng 3. 1, 2, 3. Ito na ang ating skip counting by threes. Ipagpatuloy lang hanggang makuha natin ang gusto nating bilang. Walang kulelat sa math! Walang kulelat sa math! A campaign on numeracy brought to you by I Volunteer for Filipino Children. Walang kulelat sa math!